Sagodayon nga ti surat, pagkasalitaan ni Albert, pinangluwan ta iti no nagaget ken napudno ka. Dear Manong Nemi, nagarubwata kon Manong Nemi nga mapan mangisubmit ti resume ken application letter ko iti kumpanya ngayon nagkapagtrabahuan. Barbarin ko na, numaawat kadakos. Napanak itihan ni Nanang Manong Nemi nga nakatugaw iti butaka. Agpapaungar manong, gapgapo na iti hospital. Nanang, inakon, anak, good luck. Sabi ko mata, makastrike ka nga dakos. Ket ni, gabo iti panagsakit ko. Nakadudut-utang tayo. Imbag dadag pa utang. Ay, naglagi pa ma, inligpit mo matlaing dati surat ko. Iti application letter mo, nga na-interest iti big boss dati kumpanya. Unang, ngayon kasi nang panakamamuyag ko na. Basta ama mo. Amo ka matulungan ka at maitulong ti surat ko, anak. Naman pa'y kuring-kuring ti surat ko. Tikang kanay mo laglagi pa, anak, ha? No makastrek kanton ngagtrabaho, nagrigat ti promosyon, naglalaw ng damdamom, nabit ka pa eh. Tas siyempre, no, ada promotion, ipromote da, ada tayo nabayagan. Ibasar da ti seniority. So nga da kayo ngagdadamo, no kas pagarigan ta makastrek ka, mabayag ti promotion, at ada rin kita'y nakapila nga may promote. Ngayon, mahamot ka di ka nasken ti promotion, anak. Tinasken ka da regular nga pagtrabahuam. Kanayon mo kumangin palaglagi pa manak. No nakagat ka, ken napudno ka. Anat resulta na. Malaksida, nanang no, at taong mayat nga mangimamagkan ka. Anat nga maliglikan di kasta, anak. Tas siyempre, no ipakitam to ti gagat mo, ken pasnek mo, ti kinapudnom, adun lahat talaga ti rumor nga intriga. Mabaling ako nadang paspasipsip ka, mabaling ako nadang kasto. Adan tulat talaga ti intriga. Tamom ti ugali ti tao. Di ti tao nga makita da nga umangat, imamagda. Kabagyan to pa kat aramidan dati kasta. Anan tulakid din no sanda nga kabagyan. Pinangarod na kat ne ha, anda pagurasan nyo, laglagipan nyo no anyat oras ng agtumar kay kadagiti agas ng ente di doktor. Tanusan nyo surutin na ita. Amangan no, agsubli, kahit kumarot sakit yun. Ano, apikit din namin nga, da sakit. Nanang, naalaala yun dahil tagabuti, nalabas nga pa nagtrabaho yun, nga nangisakad iti panaggraduar ko iti kolehyo. Ananawan ka edi, nga ginana kayo, nga balit, agsardi nga tupil lang agbasa, agtrabaho akit, sa kondong itulit agbasa, ngam ko na yung ay nanarigrig at anak ko na yung nga, agsardi-sardin ka, sabol nga dire-diretso. Iso nga naurnungan kayo. Iso nga siya kitan ma, nanang, tagserbimat ka na kayo. Kaya, hanggang nga glablaba, nagitilangan arawatan tayo tilabaan nyo, sangkin ngumawawat tilabaan. Ay, kita, no makastrek ka, angim ka sa nun, saan ka makastrek nga dagos ti trabaho. Pangalan ta nga ti pagbiag ta, pangalan ta pagbayad ta kada kita nga utang ta. Sige nang, ikarkarag mo, ikarkarag tayo sa pag-umata makastrek ak madlain. Dalawa ni nak, huwag gayam, at timpakanam kang di matlain kay ni Lilia nga girlfriend mo, nga apply ka. Unang, yung pagkingkuhan na ta, dati nga da trabaho na. Buon na, da trabaho na, tinagamam mo kayo. Imbag at kinayat na ka ni Lilia. Mga opisina nag-idi, tagbasbasa ka pa lang. Ay,
Namlatan ko nga mabalin siguro nga kinapudnom, kinapakumbaba, may itit na kayatan ni Lilia ka. Ngem, sa lutsod, na kayo nga katuluyan. Hinahanang men. Anya ka mo, tiga po na, no, saan ka magkatuluyan, kinililya. Nakaadutan na nang maladaw ako. Nako, no, sige anak ko, kadanat ka. Naglagay pa nyo ti oras pa nagtumariyo nang. Kasta unay di tirigrigat ni nanang manunimi ng sakad ti panagbiagmikan ti panagbasak. Iti 4 years course nga kursok nga computer science manunimi. Major in programming. Nadaman ka din ti experience ko kabayatan nga basbasa. Ta syempre, irapraping ko idi nga sumrek iti computer shop manunimi. Napilay nga matulungak ni nanang para ti allowance ko kinaduma ka sa pulak. Naging ka nagturpusa. Ken babayan ti tulong ni Delia. Tano kasta nga awan ket awan. Iso tumultulong kanya. Nolapsak tag sao, dakil man tinitulong ni Lilia, iti pa nagturpos ko. Naman nakaroon na nag-aplikar, anong naming, submit ko the application letter ko. Inukag da, kinita da. Nakita da, anong name iti nailigpit, nga written na surat, nga nagkapukin ni nanang. Kinita na. Abi da ito, indigpit ni nanang ko, Sir, nagamamuda ka ni Big Boss? Siguro, sir. Sige. May danon kang kuha na ito. Manong name binasak da ito nga surat ni nanang. Katawan sa baling yung baganad dyan, no saan nga. Hello, sir. Agpagpakaasi at kadiang nga alain nyo agtrabaho dito kakaiso ng anak ko. Ipagpagapuyo ko mga balo akon. Kanada kagabgabok iti sakit. Kad aduti utang miyan at sken nga bayadan mi. Manong name napigsa ang bakar ko ni nanang. Diyan mo no kasanot panagamamuda iti big boss kahit na so manong general manager ti aking kuha ti kumpanya. Anong name kinuna kanya tidang interview kanya. Standby lang. Kanong kas na lain. Mabaling nga mangrugi ka itan. Agbeso, sir. Wen. Basta lakin diya, maure ko titawag. Sungbat ni boss. Aging ka nagringin ti cellphone na manunami kat nagsarita da. Agtung-atong admit manunami. Aging ka ko na. Good news, Albert. Welcome to this company. Rugi ako, sir. Uwen. Sumurot ka lang kanyak. Tapos na kasta kat maoriyan ka. Thank you. Thank you, sir. Manipur iti HR, manunimi kinuyog na ti boss iti HR. Napagkaliti may sa nga nalawang nga room. Nga nakataduman ng naming a table with computer. Busy da. Tinawagan naman ng nami, tinagan nga Olga. Ma'am Olga, Cesar, being the boss of this department, mamuking ka ni Albert. At the signal ti nga ito nga, mangrugi dito yung bigat. Agtrabaho isunan. Nakarecord din. May isang empleyado isuna, dito yung kumpanya. Kasbidi ni Bibos. Sisirek na. Naalang dagos. Nagpigsa bakir ng lokas na. Okay? Albert, welcome of this department. Awag mo kanyak, Madam Olga, o Boss Olga. Ay katayam ang mukha kada kiti empleyado, Madam. Okay, begitu dah. Tunggal lamisaan ada naganda.
Saan nas kan pa nga bagak basaik basta basam na tanong. Si kagayam di makapil up di bakante. Ito dahil nga banda, dahil di bakante nga table. Among ka din tira ramidap. Saan pa ma'am? Sige, may nga i-orient ka. Anong name idinasango konti computer? Dahil yun mo. Kabisado mo nga naman computer. Kursong kit computer science. No problem, ma'am. O, pakadana ka. Kabisado ka ito. Okay? Awan ti sabal yung aramidem no haan nga tiya. Mga ramid no nyaman itiya. Itad ken ka maiprogram. Being the programmer. Uwan, ma'am. Dito mo na assignment mo. Pangtad dato de sinuktan. Sabi nga, nag-resign ma'am o nag-cut? Nag-cut. Nag-retired. Nag-retiro. Okay. Kasukat na. Adalam na kita adta nga naka-program. And then, no ayan ti pangtad na, isod ituloy mo. Gabo ta kabisado manong nimi sa gabo ta siyaktag sao. Em kunakmat itayin manong nimi kamayad nga trabaho, kamayad nga basbasak. Hirap raping ko trabaho. Sek na ni ti korso. Dito kapunan no aping asahan na kamarigata manong nimi. Dimteng ti break time manong nimi ti makder da amin. Nga man na pa nag-merienda nga taon no chismis. Ngayon nakatuto kaklata manong nimi ti computer ko. Aging ka manong nimi nakiktutak idi adda mangidiso iti juice. Agmerienda ka pa ay. Nana? Oan, tsak ni nanam nga Agnes. Janitress dito oy. Tsak ti para orno, tsak ti para dalos. Janitress. Agdadamo ka. O nana? Agad ag-break time nga ba't naladawak nga si Monek nana? Tatsak pagrupan nga maalak asigod. So nga, bamon ti break time. Mga dawak tulat ta. Ay nga minuman mo dito tinimpla. Kanada ni, mamun. Dito sa para kada kayon. Intedyo kanya. Alala mo. Nagyaman nana. Sige. Palawang ka anak ko. Ituloy yung ubrakin dyan. Sino mo taray dyan? Nana Agnes. Nagsublin manong name nagripladak padak nga empleyado. Iti nakatutok lata. Ti matang ko iti computer. Diyan kami kayat nga ko tumaliyawak kita ang mga no. Once laing nagkamaliak ti may isa nga panagkamali. Baka balbaliwak man magrugiak man nga ulit. Nandiyak napupuutan manong nimi nga adda dua nga babae nga adda iti likudak nga mangbibuya kanya. Agdadamo ngamin. First day na ngamin. Iso nga pakitang gilas. Pasipsip. Hangkulat na taltalyawan ida manong name ito. Kayat nga ma-istorbo tinakapukusan ti imatang ko. Di nakansawit lang ngeg ami. No, pansin ka. Among kastalat talaga. Ori di sakbet ya. Di sakti damdamod to. Opo, nakapaspas din kakbet latamot. Kaya nga data, amin-amin kakabarbarong empleyado kita. Pakitang gilas. Pasipsip. Sige, agsublitan natin yung alamisaan ta. Ami. Kaya na kanya mesa, tinan sa kanya kanya mesa. Nasa anak pulos nga timal talyaw keng kuha naman. Dito lang nga, may bagadang isnabero Alas 12, manong nemi, Jack Pinalpas, nibatak detoy, amang ano, just in case nga, brown out. Sa bagay, damat ka di ko na ito, ang adagos nga, madidit hang daos ko, ada 30 minutes. Kasanon, no, kaproblema. 15 minutes after 12, iti malpas kumano. Sige. Hello, ha? Lag-anin tiriknak.
Magnerak mo ten, manong name, sinapol ko na sa doon, babaling ko panganan, ni Nana Agnes tining sabad kanya. Sadya nga banda. May kan sadya. Agsango tamangan. Hinggatang kalatan. Sabi ko mata, najig, ginatang ko kit magustuhan. Nagyamanak na. Nagyamanak. Kabayatan nga mangan kami manong name, nagsalsud-suda. Andiyan na kita patakaran dito na damdamok. Kawawagan na kita iti pakitang gilas kada pasipsip. Di inalamid ko pasipsip ka di. Kaya wala natin di ka tumagdar ng agbiryanda. Sa alas 12, hindi ka may timakder. Kaya nga sawan, kaya mo overtime without pay. Kami na, kami ikam kamakam ko. Basta. Inalpas ko matlangin. Di ag-relax ako. Aging gamang rugi at tumanin. No, kabaylak lagi ding iring pas data. Aging gana nga before 5. Di daduan kan nga accomplishment ko. Dagiti dadu mga ta, maka-accomplish da nga ta ti maysa nga law. No, nyaman ti maitad kadakwada nga arabidan da. Diyak man na muna na. Sige. Bayadak to dati ginatang iyo para kanya. Aning, ilibre ka. Nanaapi, nagbaling ka na siya at kanya. Gabutan na siya at kamot nga anak. Iso nga na siya at akmat ka. Kumusta gayam ni nanang mo? Ama mo yung nanang ko? Kumusta ni nanang mo? Gap-gapo ng orto ospital. Nakalut-utang mi. Naging hinandig agas na. Barang may tumadlang ti sasaadan na, no lakit makompleto ng agasa, tumarin na kiti agas na. Ken every other day, nga damamang terrific ang kuwana. Nakarukad na sakit na. Grabe, no saan nga nasigod. Gabong kami ti subsubra nga panagbambanlog na ito, palabas eh. Kahit na lang may isa ka, di pa nagbasa. Kaya imbaga ta nakastreka kung tanong saan ka tapo, nagligat. Mabaling nga ta, bumali no kantoy. Nakababain mo, damdamok, bumali ako na. No, anyaman ti ka sa pulam, Albert, aguling ka ng kanya. Nabuta, napagradwar ko matan di anak ko. Ada matan trabaho na. Ibagbaga ng kanyak nga isardeng ako nang imaw. Again, enjoy ak pa lang di trabaho dito. Yure ko natin pa nagretiro tapno adan to. Napigsabit nga usare kapag negosyo dati retirement fee. Imbaglaki din manong nimita da ni Nana Agnes nga nagbaling nga kasingad ko ito pisina. Kaslaarig naman nung name kontrabida amin ti panagkitak dagiti agda itaglawlaw ko. Nangaruna nung name ni Ma'am Olga. Nalpas mo? Nalpas mo, ma'am. Munod nalpas mo. Makalpasak iti dua, iti tunggal daw. Hanya? Kitang ipanamon. Kas iti in Orient yo, may isan nga sigod. Adaman dito na ka-save ti files ko. Ngayon, kopya na isan din. Iti email address nga yung tiduan niya. Kaya mo sawan, makalpas ka ti dua, iti may sangal daw. Kaya no, guber tayo magpay, agad makalpasak pa iti, bale, talo, no ada overtime ko. Sip-sip ka ba din niya? Kanya nga sip-sip nga magbagayon. Saan galing nga the more nga adut maaramid, kad the more nga good. Kahit na iling pas mo ti maysa, iti maysa langal daw. Iti half day, saan tumayiring pas ko? Una saan? Hamat nga dakas no, iti dua, una talual daw, kita maysa malpas mo. Gumangganat kan sakit di. Anong gumangganat nga magpramam? Nakasapsa pa kami nga report.
Sa adalagi di kundaway nga 30 minutes mo nga overtime mo. Laglagi ba ma? Without pay di gijay. Ma'am, no medyo marigatan ak ti may nga program. Hangko maalat ti dua, iti may sangal daw. Meaning from 8 to 5. Iso nga nabasit overtime ko nawa. Iso nga ko na, api ka di mo ipabigat. No sa mo kahit ti dua, ti may sangal daw. May sa lang ti may sangal daw. Santo, sumarunong at another day. Another one. Aramid na mo ngamin ti dua iti may sangal daw. Abe katawa ka. Imbes ko mga dayawan dak ma'am, kaputa maaramid ko ti dua, iti may sangal daw lang. Nga aramidan na kiti duma dita nga talo, nga aldaw ti maysa na program. Grabe naman nyo, pang dayawakan ka. Dijak mawatan dito ma'am. Abe nga no, aramid dijak kaget ko. Kenjik kinapudnok. Madilawa. Nabasa nga madilaw, di kita maaramid na ko ba't may sangal daw, ti maysa, nga maaramid na tituwagin katalungal daw. Sige. Isa din na pagsalitaan ti amin. Awan ka din, ma'am. Di ba ka? Awanin. Sige, ituloy mo ito, bro. At dua bulan kumanong. Naruamak kuman. Ti ugali di kakaduwak ngem kaskas dinga. Nilaeng Nana Agnes manong nemi ti kasla mga asikaso dati, mang kaskaso kanya, mang pagpaguni kanya. Sa dakla pagunyan manong nemi iti kakaduwak no ada ibaon da kanya. Kasla dala para irang ranta nga ibaon. Tapno madisturbuak lain. Kasi ti may sangal daw, manong nemi, sang-sangpet ko. Rinugya ko na, trabaho. 8 o'clock. Adot pa iti awan. Adot maladla daw. Mamanon di kitikas kanyak nga nasapa. Una pagpagisong at sutsuk at sumrek na. Iti sumangpet manong nemi ni Ma'am Olga. Siyari, apa ma'am? Albert? Yes, ma'am. Itabla naman di kape. Ano, ma'am? Itemplanak man ti kape ko na. Sige, ma'am, sige. Hindi pa nagturong kung anong name iti panakakusina ti opisina. Nasabat ko ti may sakari kiti Big Boss. Hey, Albert! Yes, sir. Sa ka mo lang makita, no makita ka. Sa akin lang makita, no, dito ay maangay konferensya. Papanam. Dito lang, boss. Dito ay pakpakamakam ko ka. Nakita mo na yung message ko? Kaya't ko nga before 12, palpas. Ay, sir. Sige, sir. Agsubli ang karosa dyan. Peso. Abay, pakamat na ito eh. Aging kakumanatin. Before 12. Kayak siguro. Kayak. Kayak before 12. Yes, sir. Before 12, mabaling 11:30. Isen kunton. Malpas kunton. Sabi ko matawa ko tiriro. Sabi ko. Teka, pek, man. Ma'am? Teka, pek. Ay, kuha, ma'am. Ada kami ipakpakamakam ni Big Boss. Kanalis tumadlang, di ba? Paano mo pa ng temla di kapek? And then, itad mo kanya. Dinalpas kumaitan. Ngayon madaming deadline ko, ma'am. Deadline. Ma'am, siya akong tagtempla. Agnes? Wan, siya akong tagtempla. Mabiglaan din ang templa. Maglaki din, bakit Agnes ng mga sakit ka. Masalutsod ko man. Ti-roll ko dito kat ko.
programmer. Hanga para templa iti kape. Kasta? Hoy, siyak tibus mo dito eh. Ito dito nga department, siyak tibus mo. Okay, tinungpal ka itay. Ngem, may isa ka di big boss ng ibaga kanya, ikamakam ko di amin. So, mabaling ka di ma'am? At ikam kamakam ko, handak disturbuin. Hala? Siyak pa yung boss mo? Iti mang disturbo ken ka? Gabula yung tikape. Madisturbo ako, ma'am. Ang narikat trabaho mi. May sama. Hindi may yung Pasko manong nemi 11-13 san ko. Kahit nagasawan na kito eh. Di na pagplastaret. Mangipangpangta ni Ma'am Olga. Nagpampanunutak manong nemi. Aging kang imas degdeg dituwa nga best friends ni Ma'am Olga. Best friends na ko na tada, isudat ang kakachutsukaran. Hay. Saan ka nga di makadisturbo? Panagkunak, madama pa lang trabaho eh. Awan pa'y 12:00. Aba ko makit nalpas mi meten de pang mi. Nalpas yun. Kaanungin rugiyo. 2 days before. O kaya mi. 2 days before, ito may isang program. Kahit mga sawad, 2.5 hour, 2.5 days. Come on. Hindi na dumantag at kaya aging gada talungal daw. Sige ngay. May isa, iti may isang alawas. Na? Naging mo na. May isang program iti makalawas. Isumid lagay mo nga nakatutok ko lata. Ala, nakakaasi ka. Makalawas mo gayam ti may isa lang ang programa. Hindi tatakami kat 2.5 days kabailam iti may isa. Sumid lagayam. Ay, adayo, ati promotion mo. Kinapoy ko mga may promote ka. Idin to tagdadamo ka. Idin to da kami. Wanda kayo. Kang kanayin ka maladaw. Panagkunak. Naka-CCTV. Ti ayan tayo. Amuda no sino na kita susto trabaho na. Amuda no sino na kita chochismis. Amuda na kita aling-aling ti trabaho na. Amom, nalakalakala ko matipan ng tumpak ken ka. Sige, tumpahin na. Kinabisituan ka man. Kakaiso na nga napindas ka, ami. Napindas ka man, tina. Nga mapiti, ugali yun nakamandmani. Sige, puntat kayo. Ang paiso man ti pagbagak. Alang-alang ti trabaho yo. Idinto ta. Maitad matos to nga sweldo yo. Da kayo di kong kunadang kurakot. Kurakot? Ano? Apa yung kurakot kang taktakawin nyo ti kumpanya? Maitad ti husto nga sweldo yo iti 8 nga oras iti may sangal daw. Ngem, ti talagang irendrender yo laeng baka 5 to 6 hours lang. Panawan na kamanlangan. Sakit din ti atiwan nyo, kanak ba tinagam ko manong name. Amon, no siyak lang ti may promote ngagbaling nga boss. Iti dahito nga department, programming department. Hanggang balin anyak ti kita klase ti babaeng empleyado. Naging ka man, naimiti may isang gundawa yung panagawid ko na danon ko dito ni Lilia. Tibo, girlfriend ko. Hindi ka? Kumusta ka, sweetheart? Kumay ko lang kumustahin ni nanang mo. Medyo in under time ko. Tinranta ka rin nga, may kumustahan ni nanang mo. Dandali kayo, mga ibusan dito yung naireseta nga agas na. When,
Kahit mas pagarikan na may busan, check up. Kahit anot ko na ti doktor, another period of medication. Kahit magastuhan kilata, hanggang ba na, naman ng trabaho. Maininayang tumitan ng baybayadan na kiti utang mi. Kahit no salud-sudik ni nanang, no kumusta, alakat, sumalsalud atakmat ko na. Kabay lang naman tagluto. Kahit mangirapin nga mangilabat ya murang mi. Yung kunak yung kuana, manikdam di nga mamannog ka na ng aginanaka. Kumusta mo ti trabaho? Ti kaadong intriga. Nakaamamak. Yun, okay. Ang damat ni Nana Agnes nga may sakadagit ibang isaksakit kanya. May sala nga. Ken madlaw ko nga kaya takman dagiti big boss. Tadi dagiti gundawin no ka nga appreciaran dagiti araramidag. Kinang kaget ko masapak pag-report kinapintas dagiti araramidag kinapaspas ko. Kada ti pa naka-head mo. Dati may isa kontrabida. Sila na lipagbang paspasip-sipak kano iting ato. Kasi lamang araramid ti pamuspusan tapno imamag na. Gagangay data sweetheart itrabaho dala kontrabida. So nga teramidem napakumabakalat. Babayam lang tayo na. Basta teramidem nagaget ka ken napudno ka. So na lang ta medyo maniplipatan na. Pasensya ka gamot ka ni busy. Ang padpada damat ng busy. Ala, nagtrabaho ka para kininanang mo, para kata kayo nga duwa. Sama tumatindurog yan da gurnong. Para pahabda. Umiyak ka, ha? Oh? Sabi ko mumiyanak. Di ba, mailiw ka? Ori siyak mailiwak mo. Sige. Nanang, umiyanak ka no. Huwag ba kami balasan? Nabayagin nga saan ka ni Miyan dito'y balay. Emyang nga rod ni Lilia manunimi kat dati-dati nga raramidan mi iting kampanag kanaig. Wen manong, ada idin trabaho ni Lilia, iti agamamu kami. Actually, manunimi inauna iti 5 tawan ni Lilia. Ngimiti siya. Yung sa nga madla manunimi, agsibod to obing tilangana. Kat siya kat medyo mature dat. Imas ti kiti bibig na manunimi magustuhak dagiti asog kanaring-eng na nga adadamang paruso kaniyak kada kami nga duwa. Ito nga stan, manunimi nga maminsan nga maitayok kami iti orela. Manayin da ita. Tapno imasin min ti matulog. Kabigatan na manunimi siyak tinasapa nga nagriing nga nagluto. Magustuhan ni Lilia ti lutok manong kadi ti mamibigat kami. Amom sweetheart, ang dadagi ti kundaway nga saludsudan ni nanang kaniya. Tiyan niya, kunana nga, dakay ito nga takin ni Lilia, iti agkasawa? It's a good question, sweetheart. Adungan ta kung muna kanyak ti kasta. Kinabud na, or amuda nga the boyfriend ko. Adulat na kita gararam kanya. Kasi ka, imposible ka awan nagkursunada, jubisidam ken ka. Awan di makakursunada kanyak sa jay. Buri nga kanwa ka sa salita. Tawar daw masadag. Ang ko ikas kaso at madama ak trabaho. Nung ano break time. Mamanuwa ang break time eh. Tapos lada ikamkamat ko akong kanayon. Hindi ko, natipangal daw. Dakamat kininala, Nana Agnes ladag sangsak mo. Sabi nga di mo, umawis ka man, iti may sakadakwada, o nunto no sinuman ti karas mo sa diyay. Awan kanyak data, sweetheart. Ay, very good. Nadanak iti boyfriend, nakasken ka. Ngawan sa baling nakaasa at nakapukusan ti attention mo saan nga trabaho. Ken siya. Ninanang mo. Isot ka po na nga ore, magbaga kadakwada, iti mangluglukan niya. Apekit gagangimit lang empleyado isuna. No.
Ininto talaga kita na dumagar anim kang kagat businessman, nakadado ti negosyo da, adot balay da, at logan na. Di kita lalaki, nga no balin ka nga asawa ka lang. Sangpatan na ka lang no kayat na. Di kita lalaki nga saan da map na iti may mesa. Ininto tayo boyfriend ko, map na kan kanya ko na. Iniso mo na ako ni Tipisina, manunemi, nasapang man italig ito'y. Daami kinitina manunemi nasabada. Imuno na tapayangim siya. Edyo ngamin 5 minutes before laing kanya kay hanak nga nasapang ako na. Saan na ka naladaw? Yunok taksigod manunemi ti computer ko. Tapnorugak lataman ng trabaho. Idi umasadag manunemi da kitidua. Daami kintina. Hey, mamit laing. Hanggang bilang rugi ng trabaho. Abay, awang pala sutso. Kada kayo ngay, nasapsapa kayo mga siya. Daming tawag na. Sapay may tag-report. Gapot at memorandum nga nagkapuiting ato. Memorandum for promotion. Napyo kumaman to kasta. Memorandum for promotion. Ngayon saan? For suspension. Apa yung suspenso ka? Kayo? At the report. Ang maladado ka nga sumre. Hang at the report. Makit-kita na kayo. CCTV di kita. Ken may sa DJ time in, machine. Malaksid na mo yung doktoran. O rin doktoran yung ata, di pa nag-time in kan pa nag-time out yo. Hanyo maswitik na CCTV. Ada oras. Anya tamo yo. CCTV. Mabuy-buya na tayo. Iti main office, main room, ti ayan di big boss. Ita. Pabasulan dak, no apay nga, naik kang kayo ti mga oran doon. Ibaga agipulpulo. Apay kung magagipulong, naganas ka ng agipulong. Mabaling ka di? Nga daywan na kon. Kadadanas ka ng kamakam ko. Sip-sip. Ano nga sip-sip? Aramitak laing tipagribengak. Hanak sip-sip-sip. So daw anak karagit yung tuwang babae. So damat ka kastoy. Manong nemi. Nasuspenso da, manong nemi. Dua nga lawas. Gaman da, dua lawas lang. Aging kaman ng naming nga da notice para ti may isang emergency meeting. The whole manong nami na dumad-dumang department takamamin. Datan manong nami narugyanan di meeting. Zone meeting. Taora anda kam na tayo ito gawmi manong nami ayan yung department. Mabuy-buya mi. Mabuy-buya na kami. Talo manong name ni kaya pa ko na nga big boss ito na ito kumpanya. Makit-kitak amin idan. Masabsabat ko amin ida. At sa akang kanan nga magbaganda, keep up the good work, Albert. Kaging ka manong name nga the issue katsaknan iti kina loyalty. Observation. Nakanagidi mo na gundaway mamanulayang na kita maladaw iti about a few minutes lang. Ngam kada kiti si Marsaronon at na nagiti maladaw iti almost 30 to 1 hour. About loyalty. Saan da nga loyal iti work da. Kaya din ito damat. Hindi ka nakasapsapa nga report nga nakatutok iti trabaho. Nakapaspasnek, nakapudpudno,
nakagagaget. Nga oren no, overtime da, tuloy, iligpas na laing tidro kita nga programa. Sa ating magan, manong naming. May titay nga komperensya, dahil nga meeting, at da may declare nga may promote, at damat di kita'y may i-demote. Iti may isa nga department manong name at daduang empleyado nga may promote. At damat may isa nga empleyado nga may demote. Gapo iti bad record na. Aging nga di mano na iti department mi man. May saladwalaeng mano. Iti bagbagada. May i-promote ken may i-demote. Ama i-transfer. Nakikinita kami. Anong nimi? Nangrunan da ami kinitina nga kumitkita kaniyak. Kastamatan kini Bus Olga, ni Ma'am Olga. Ano mang mangikuidi nga no may promote ni Ma'am Olga, ngumato ti posisyon na. Posible nga ni Tina uno ni Ami, ti may nga sumukat kang kuana. Ta, di kito nga rin kukuyog, kakatsukaran. Ken no seniority ti pagsasaritaan, nagigidan di kito'y nga na-implyo. Ngayon nakiktot dalaingan manon nemi idibagada nga ni Ma'am Olga ti maidimote ket siyak ti mangsukat kang kuana being the boss of that department. Ha? Na? Ha? Ha? Magkita ka? Ha? Hello? Oo? Oh, apay? Manong nimi kas sana ka naragsak. Sana ka naragsak kunak ta adu digiti against. Adu digiti nalaktawa. Adu pa digiti napasaktak. Ta posible manong nimi ang gapo kanyak iso nga maidimot ni Ma'am Olga. No sek nanti trabaho ngamin manong nimi nga talaga managbaybayan. Managbaybayan. Manong nimi nang teddatirason kanyak no apay nga manipod baba gulpe ak nga nagpangato. Ta siyempre saludsudin ani giti ko. Ako na mambalin siguro mas daw kayo taawang pay makatawan ni Albert from gagangay kasalsarek na bigla na pan iti ngato being the head of their department. Ngem no gaget ken kinapudno ti panagtrabaho awan sa pulen tayon ken kuana. Dagitoy dagiti ebidensya. Impakita da screen. Sino't makaaramid kada kayo? Nga makaaramid mairing pass ni Albert iti duwa nga programs iti may salangal daw. Idinto ta dagiti gagangi lang empleyado dagit aramiden direta may sa program within 3 days. Ti kaadu nga na trabaho na. Alaksit iti promotion na. May kanpay dakil nga bonus. Palpalakpakdan manong nemi. Orak lama kalwa. Itragsak ko. Wala, sige. Adaman na kiti manggura kanyak. Nga mamok. Babayin ti ebidensya. Nga nabuya dahil ti screen manong nemi. Nga naggapo ka na kiti big boss. Sandang ipromote, di may isang tao no awan ti rason nga paka-ipromotan na. Di ba? Hinarapit ko lang ti kinapudnok nagserbi, ti kinagaget ko, ken inaramat ko ti inadal ko, may panggabi ti computer. Kas na kunak, agbasbasa, agtrab-trabaho ako. Tiket kahit na nasawan, oray damok ti simrek nagtrabaho, adun ti experience ko, ngem iti suda. Tagbasbasa akon, agbasbasa ak pa lang, agtrab-trabaho akon. Mesa-mesa, umasadeg, manong naming, congratulations. Thank you, thank you. Ngem dati na kini Ami, agraman kini Olga, manong naming, saan ko mauray da.
Siya konti masalig. Ami, Tina. Nobay kasta, tinapasama. You are still here of this department. Malaksim kini Ma'am Olga, ito may transfer iso. Saan nga kasta ka position. Thank you, Ma'am Olga. And goodbye of this department. Kuna nalata sa pimanawan. Hindi ko napakumabamatan na kitidua. Taami kintina. Boss. Sorry Ano yung pagpakita mi ka. Sorry. Hindi mi pagarupan nga itan kita. Awan pa makatawon mo. Si kanti boss mi. Okay lang. Pass is pass. Forget it. Tinasken. Rugyan ta itan. Manipod iti da ito ngal daw. Rugyan ta. Maliwan na ito sa sarita. Indon bigat. Mangkulak to emergency meeting. Iti da ito ng department. Mabitlayan kat inan-annos na tinagang ko. Inakano awatin na dyan. Rewards ko. Bonus. Sir. Boss. Dakal di bonus mo Nai-promote ka. Di makal sweldo. Ang tapi bonus mo. When? Sige. After 5. Kikita tayo may isang mintay pag-inuman. Ag-celebrate tayo. Paalaan kayo. Orek la makaluwa, manong nemi. Nga nangawat, the appointment ko, kenti bonus ko. Nga kinunag, siyempre, mabuy-buy da kiti big screen, nga dakit as ayan da kiti big boss. Muna-unay, kapag yamanat, ket ni hapot Diyos. Hindi pulos din namnama nga magunod ko daytoy nga posisyon iti awang pay may sa katawan nga kadak iti daytoy a kumpanya. Ngamin no siyak tigtrabaho nagagetak, napudnoak, napasnekak. I love my work. Dahil iti kapunan nuapay nga napatig kanyak ti trabaho. May isa nga pagyamanat, nagiti big boss, gabuti pa nagtalekdakan niya. Atut mga magbaga kanya kaya di nga may sak na sip-sip. Tamakita da, nasapa ak na sumrek, sa danto pala panakaladaw ko nga agawid, at dapat iti kong daway or break time, nakatutok aklat dati computer ko. Uri pangaldaw lang arudan, at pala 15 minutes, nga panakaladaw ko nga mangaldaw. Ngamin, isakti tao nga nunogyak ti trabaho, saan ko sa ding aging gadyak malpas. At ito tiga po na no, apay nga makarami dakti duwa nga programa, iti may isalangal daw. Nga dahita nga programa, gagangay nga empleyado aramidin na within 3 days. Nga dahita tiga po na no, apay nga amo iti big bosses, na sino tinumbeng nga i-promote da, kinagtalan na iti na ito a company. Kamanak, ninanang ko, taiso iti maysa nga nang-motivate kaniyak, inag-applyak iti na ito a kumpanya, iso ti kang runaan nga baker ko. Gapo da jay ababa nga surat nga iturong iti maysa gada iti big boss, na alak nga dagos. Nadya ka mo, no, anya ti rason no apay nga babayan kininahanan ko. Kat bigla nga naalak na sigod. At saan damat nga makita naging experience ko. Ta awa mo ti dinawad na nga nainayon to'y application no ada experience. Agbeso indagbasbasa agub trabaho idin kadagiti computer shop. So kahit nga sawen, sakbay nga nangrugyak nga nagtrabaho ito dito kumpanya. Adan sumagmano nga tawen nga experience ko. Sakbay nga nagtrabaho ak adun ti amo. Ken gabutan nagagitak
ken napudno ak trabaho. Thank you for this gift. Kaya naman nyo, boss, big boss, iadadak pa itag trabaho. Para parang turuas, dito ang kumpanya. Para iti pagsayatan tayo amin. Kasta unay manong nimi ti sarday, awan sarday nga panagpalpalakpak tayo din diyan. Jadi sumublatdan nga agsaw ti may sa karagdi big boss. Sabay kumata ni Albert, agbalin nga modelo kada kayong empleyado. Nasabol nga nagaget ken napudno kayo. Tapno di kasta, may promote kayo, saan kayo may cut, ken tapno makatulong na dato kumpanya, agas ti panang tulong yo kada kami. Manong name blowout ko nga ro, dagiti kakaduwak iti department, kinapudno na, adda pa si Murot nga gaputi sa baling at department. Kat adda siyempre, daami kiniya Tina, nga isuda ni ti bang babait kanyak, ti right side ko, da ni Tina, ti left side ko, da ni Ami, nga kaslala ti sumipsip-sip damateng kanyak, nga dati ko markarinyo kanyak. Siyempre, pasipsip da, siya akong ti boss da. Ngayon mo rin siya akong ti boss ka, sipsip da. Basta lakit di aramidan dati usto a pagrebengan niya. Kasta mo na yung matiragsak ni Lilia, iti tawag kumanong niya. Oh, Pau! Nakalalisto ka, ni promote ha? Very good. Congratulations, sweetheart. Dakdak kilitan, ti sweldom. Ha? Sud ka po na alisto nga makaurnong ka. Gapot aralisto, makaurnong ta. Baka 1 year lang, nagasawatan ton. Sapay ko pabalbaliwak ang pagkita ni nanang iti doktor, espesyalista. Tapno nagasta kat nalaing ton. Kat nasaron ato ni nanang, nga agaywan kada kita'y apu ko na kadata. Manong nimi dito'y ko nga naamuan, nga ni nanang manong nimi kat nagbalin idi nga katulong ti may sa kadagiti big boss nga king kuko ti kumpanya. Nga isot nang iturungan na ti surat na. Nga may samit idi nga pa company driver dahil tatang manong. Idi agasawa dan na nagikatin ni nanang nga kaskatulong ng ipatakdar ti balay kaging ka nga iti agtawa na kanun iti dua na disgrasya dili tatang. At daman na itad keng kuha ng benepisyo ng kaputi kumpanya agam na inutmet nga nipos deta gabuta agkarasakita kidi. So at adan po kumanong awanin da iti tatang ninanang tikat kaduak nga nangisaka iti panagbiag mi aging karigatan natin ang paadal kanya. Ninanagnes met manong nemi agkayam da iti tanagbalimmet nga katulong da ni Nana Agnes dagitiya aking kuko ti kumpanya. Kaya iti nag-asawa mo tin Nana Agnes kadadamat tin anak na nabalo pagpadon nga balo ginala da isunan nga janitress iti kumpanya. Ikaw nadan manong nemi agkakonekta ti amin ngem kang runan ti amin. Oremat adabakir mo, oremat maasidag kayo. No saan mong impas nagtinagtrabaho? Awan lata. Iso nga na di gaget, ken kinapudnok ti trabaho, day tatiramot, no apay. Nga na ipromotak, abimintas, tibiyag ko. Tibiyag mi. Naagasa na yung sakit ni nanang, nagasawa kami kini Lilia, napapintas ti balay mi, manunimi, kaya dito'y kami nga nagyanis sidong ni nanang. Akadwami di kiti upat nga nang. Madama pa lang manong nimi tinak pa nagtrabaho ti sa kumpanya. Ket siyempre, adulat tamat ari kiti mang sulsulisog kanyak ngem nagbalinak nga loyal napudnoak iti asawa. Agas met ti kinapudno ti asawa kanyak. Dito nga ron ti pagkasalita manong nimi ket thank you tilaing mo ng ornos kalpasan nga na-insend ken ka through your messenger ti detalye dito nga pagkasalita. Thank you tilaing mo nga nang ibasa. Sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga radagyaman nga pagkaya mo, Albert. Thank you, Albert. Ito nga pa nang-share dito pagkasalita. Thank you.